galing ang sorpresa ito para sa inyo. Dito lang po tayo. Meron po ba kayong idea kung kanino galing? Ayan, may idea na si Ma'am Janelle. Itong sorpresa ito mga meron din po silang pinadalang message or letter po na babasahin ko na lang po para sa inyo. Ayan, nakalagay po dito sa letter. To my loving daughter, Janelle, I hope your special day will bring you lots and lots of happiness, love, and fun. Have a fabulous birthday. May your day be bright as your smile as lovely as you. You are the best daughter in the world. Pasensya na anak. Kung marami akong pagkukulang sa inyo, dahil wala ako lagi sa tabi ko. Mga araw na dapat ako ang nag-aalaga sa inyo, pero di ko nagawa dahil nasa malayo ako. Anak, kahit sa ganitong paraan man lang, may paramdam ko sa inyo at nararamdaman nyo na mahalaga kayo sa akin. At never kayo nawala sa puso ko. Dahil kayo ang buhay ko. Hindi man ako ang perfectong ina para sa iyo, para sa inyo. Gusto ko malaman ninyo na mahal ko kayo at lagi lang ako nandito para sa inyo. Magsisikap para sa kinabukasan nyo at sa mga pangarap. Again, happy birthday sa iyo anak. Mag-aral ng mabuti. Sana nagustuhan mo ang aking munting sorpresa para sa ngayong araw. Enjoy your day. May God bless you. And good health and strength. May all your wishes come true. Have a plenty fun. A great day. I love you. And I miss you so much, anak. Kayo nila po yan. Love na love kayo ni Mama from your Mama Michelle. Ayan, palakpakan naman po natin si Ma'am Janelle. And meron po ba kayong message po para po kay Ma'am Michelle gusto natin para sa Mama mo? Okay na. Ayan, thank you daw Mama Michelle. And ganda na lang din po natin si Ma'am ng happy birthday. O, dito lang po tayo, Ma'am. Ganda natin si Ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wait na lang daw. Wait na lang po bago pa natin ito. Wait na po. Ayan, palakpakan naman po ulit natin si Ma'am Janelle po. And once again, happy birthday po sa inyo, Ma'am. Ito meron po yung konting sorpresa or meron po ang sorpresa yung cake na pinadala po sa inyo ng Mama niya. Po na bilangin yung hugo din po ni Janelle. From 1, 2, 3, and hugo. And 1. Dalawang kamay, Janelle. Dalawang kamay. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ayan, the worth of 2,000 pesos po yan, Ma'am.